Hi guys! Welcome back to ABR YouTube channel. Ang babaeng Pilipina, yeah! Nang may kayo. Okay kayo. Hello guys! Yes! How are you guys? Nandito na naman ako. And for today's video guys, gagawa po ako ng malapink na makeup tutorial. And gagawin ko din po yung yung eyeshadow na cut crease, pink cut crease. Pink cut crease. Ayan, sorry. So, let's see and let's get started. Ngayon guys, gagamit lang po ako ng aking rose water. Mamimorize ko na to eh. Mamimorize nyo na rin to. At ang aking Annual Fairness na foundation. Wala na, nasira. Wala na, nasira na talaga siya. Kasi nilaban ko, bumuka siya, mga be. Mga be, wala tayong pera pambili. Ito ang aking essence na concealer. So, dahil malapink tayo ngayon, itong kilay ko, gagawin ko yung pink. So, kukuha lang po ako ng concealer ulit. Tatakpan ko lang yung kilay ko. Ayan. I-blend ko lang. And gagamitin ko po itong aking 35 colors na gold flower at kukunin ko po yung pink na nandito at ilalagay ko sa kilay ko. At dito po sa gilid niya, lalagyan ko lang po yan ng red. Ito lang po, mix ko lang po ito. Itong si red at saka si pink. Uli ako ng concealer para clear out natin yung mga lampas. Okay guys, dito naman tayo sa ating eyelid. Lalagyan ko lang yan ng concealer. Itong concealer na sobra ko. Ngayon, gagamitin ko po ulit tong aking 35 colors at kukunin ko to. And before that, maglalagay muna ako ng scotch tape. Yes. Natutuwa ako neto eh. Nakakatulong kasi. Lalagay ko lang po siya dito. Ayan, kukuha lang po ako nito. Lalagawin ko po siya dito. And ipag-mix ko lang po ito at saka si pink. Ayan. Lalagay ko po siya dito. Dahil cut crease naman na tayo, kukunin ko lang po yan ng konti.
mas makikita. Ayan, okay na tayo dyan. Kuha lang po ako ng concealer. And now, I'm going to start to make a cut crease eyeshadow. So, since we are using a concealer, when we are applying a concealer, you need to be careful on it because if it is not, it will be messy. And of course, we don't want like that. So, slowly until we get the exact shape of our cut crease eyeshadow. Natin siya. And now guys, kukuha lang po ako ng white dito. Lalagyan lang natin siya ng white. And dito po sa ating eyeliner, gagamitan ko lang po yan ng lipstick na maroon. And now I'm going to remove the scotch tape, and thank you so much for this. It can help me so much. And I am taking now a brush to remove those falling palettes. At dito po sa ating baba, kung ano pong kulay meron sa itaas, yan po yung gagawin natin sa lower lashes natin. Kuha lang po ako ng pink. Itong red, ipag-mix ko kay pink. And kuha lang po ako ng aking highlighter. Lalagyan ko po yung gitna. Gagamit lang po ako ng eyeliner white pencil dito po sa aking waterline. At gagamit po ako ng golden rose na mascara. Kalat. Mamaya na yan. Ipa-dry muna natin. Pa-dry. Para it's easy to remove. So, dito po tayo sa ating contour. Kukunin ko na itong kalat. Ayan. See? Ganun yung technique. I-dry nyo muna bago nyo kunin para hindi kumalat. So next dito tayo sa sa ating powder. Gagamitin kong powder ngayon ay itong Johnson. Para naman magamit to. Para-paraan lang yan eh. Ayun, iba dito na rin. So, na dito po tayo sa blusher. Gagamitin kong blusher ay
ito. Or else, ito. Itong gagamitin ko ngayon. So, sa blusher po, ito po yung gagamitin ko. Kasi sinubukan ko kasi ito kanina. Ito po yun, ayaw niya masyado. Light siya masyado. Lalagyan ko po itong ilong ko. So, dito po tayo sa ating lipstick. Itong gagamitin kong itong Extreme Matte Lipstick na in the shades of number 02. At ipag-mimix ko po ito. Silang dalawa. At itong ating golden rose, lalagay ko lang siya sa gitna. Ayan. At ngayon, mag-highlighter lang po tayo. Gagamitin ko ang aking fixtures. Next po, gagamit lang po ako ng false lashes na Rose Bella. Yes guys, so ito na yung finish look natin at dito naman tayo sa ating buhok. Ito na po yung finish look ng ating eyeshadow cut crease na pink at mala pinkish na makeup tutorial. At kayo na po ang mag-judge. And for those who watching, thank you so much. Daghang salamat. And if you like it, please like and subscribe at isama niyo rin po ang notification bell para updated po kayo sa lahat ng mga videos na i-upload ko. Maraming salamat. Bye! Keep safe!